Ay, mga kadong Bisaya, good morning. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung saan ba si Dong Bisaya pumapasok. So, pakita na natin. So, ngayon, naalis na tayo. Alis na tayo. Ito ang aking dala, nilalagay ko lang dito kasi para isahan. Yan, patayin natin yung ilaw. Wait lang, suotin ko pa pala yung sapatos ko. Suotin ko yung sapatos ko. So ayan guys, tingnan natin ang weather. Diba? Ayan. So papasok na tayo mga katong Bisaya and see you mamaya. Ayan, pababa. Sa 5th floor tayo mga katong Bisaya. Nasa 5th floor kasi tayo. Yung baba. So ayan, yung apartment na tinitirahan natin. So ayan, palabas na tayo. Ayan yung apartment, yung malaki doon. Yan, so dito meron sa talipapa palingki. Meron siya mga palingki dyan. So hindi mahirap. Guys, jeep na ata yun. Hindi ko alam kung jeep na yun na actually yung sasakyan ko po is paalabang pala. Ano ba kaya? So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Abangan, Alabang. Yan, so sana makasakay tayo ng kasi matagal pa to yung dadaan tayo. May nakita na akong sakayan papuntang Alabang. So ito yung jeep. Yan, ito Alabang. Alabang. Maganda kasi ito diretso. Yan, buti nakasakay na tayo kaagad.
Lupa City, no? Ang ganda ng building, no? Yan. Tayo yung nilalakad ko simula dun sa babaan. Hindi na ganun kadali. Malayo talaga siya. So guys, nandito yung mga bilihan ng prutas na mga kung anong dito ang bastakan. Okay, so yan. Guys, nandito na tayo sa Alamang. So, bibilisan natin ang lakad. At tayo balik. Okay na, nasara yun? Nasara? Shoutout pala sa agent, boss. Shoutout pala sa agent ko na. So ayan, close na. Kasi na, pauwi pa lang kami mga kadagdag. Ganda dito ng palaruan guys. Ayan. Joy, tara na Joy. Malayo pa tayo. Ayan, yung mga flowers. Marami din siya mga magaganda dito. Ayan, yun din. Ito, car loan. Kung gusto mo mag-loan ng car, siguro ito yung siya.
So, see you guys. Thank you for watching. Hello guys! So ayan, natapos na po yung ating work, 12 hours today. So natapos na siya. So uwi na naman tayo. Biruin nyo, pumasok tayo ng 9:30. So uwi tayo, time check. Ayan, 9 din. Ayan o, lagpas pa ng 9. So it's like 12 hours and plus, no? So ganun talaga ang buhay, diba? Ayan, gagawa na ng ano. So ganun talaga, kailangan natin magtrabaho. Kasi kung hindi tayo magsipag, wala tayong kakainin, diba? Diba mga kadong? Yeah. So see you. Ayan guys, sa wakas dito na sa loob. Pause na po siya, no? Actually yung mall na to is old naman na to, pero marami pa rin tao dito. O diba, ilang minutes na ako naglalakad. Mabilis ang lakad ko. Mabilis ang panglakad.